Magandang araw mga ka-aerial defense, may ibabahagi na naman ako sa inyo. Dahil ngayong araw na ito ay may pag-uusapan tayo tungkol sa depensa, national defense pumalag at binatikos ang ginawa ng China, 4 na sasakyang pandagat ng China, kabilang ang isang People's Liberation Army Navy frigate na may Bajo No. 555 at 3 barko ng China Coast Guard, ang namonitor kasunod ng isinagawang maritime exercise ng Pilipinas at United States humigit kumulang 50 nautical miles mula sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal, kasama sa Bilateral Maritime Cooperative Activity ang BRP Antonio Luna ng Philippine Navy, BRP Melchora Aquino at BRP Capones ng Philippine Coast Guard, at USCGC Charles Moulthrop ng United States Coast Guard at USCGC Emlyn Tunnel. Sinabi ni Captain Jennifer Monfort, commanding officer ng BRP Antonio Luna, na inaasahan ang presensya ng Chinese vessels. Unang natukoy ang PLA Navy warship matapos dumating ang Philippine vessel sa lugar noong Sabado. Ang pinakamalapit na naitalang distansya sa pagitan ng Chinese vessel at BRP Antonio Luna ay 5.6 nautical miles. Sa kabila ng kanilang presensya, sinabi ni Monfort na ang mga barko ng China ay hindi nakagambala sa aktibidad. Idinaos ang BMCA bilang layunin ng Armed Forces of the Philippines na pataasin ang presensya nito sa paligid ng Bajo de Masinloc. Inilarawan ni Monfort ang maritime exercise bilang makabuluhan sa pagpapanatili ng mga patrol at operasyon sa lugar, kasama sa ehersisyo ang mga tactical maneuvering drills, at search and rescue, na naglalayong pahusayin ang interoperability sa mga kalahok na sasakyang pandagat. Gayunpaman, napilitang kanselahin ang ilang mga serye, kabilang ang paglilipat ng mga tauhan at pagbisita, board, search and seizure exercises. Sa hinaharap, sinabi ni Monfort na umaasa ang Philippine Navy na magsagawa ng mas advanced na maritime drills, kabilang ang mga pagsasanay na nakatuon sa naval warfare at fleet operations. Binatikos ng Department of National Defense nitong linggo ang embahada ng China sa Maynila, dahil sa tugon nito sa muling pagpapatibay ng Department of Foreign Affairs sa 2016 Arbitral Award. Inilabas ng DND ang pahayag matapos tanggihan ng Chinese Embassy noong ika-23 ng Hunyo ang muling pagpapatibay ng DFA sa arbitral ruling, na inilalarawan ng award bilang political manipulation disguised in legal garb at illegal, null and void. Ang pahayag ng Chinese Embassy na tumutugon sa ating DFA ay isang pagpapakita sa tunay na intensyon ng Chinese Communist Party sa pakikitungo sa ating bansa. Sabi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. sa isang pahayag, ang Pilipinas at China ay nasa isang maritime dispute dahil inaangkin ng huli sa pamamagitan ng tinatawag nitong 10-dash line ang pagmamay-ari ng karamihan sa South China Sea, kabilang ang West Philippine Sea o ang tubig sa loob ng 370 kilometrong exclusive economic zone ng Pilipinas. Ang 2016 Arbitral Award, na nagmula sa isang kaso na isinampa ng Pilipinas noong 2013, ay nagpawalang bisa sa malawakang pag-aangkin ng China, ngunit hindi kinikilala ng China ang desisyon. Ang US Marines 3rd Littoral Combat Team, 3rd Marine Littoral Regiment 3rd Marine Division, at mga miyembro ng Philippine Marine Corps Explosive Ordnance Disposal Company, ay nagsagawa ng unmanned aerial system at pagsasanay sa komunikasyon sa Fort Magsaysay, Nueva Ecija. Ang kaganapan ay nagbigay daan sa mga kalahok na isama ang mga unmanned aerial system sa mga puwersa ng lupa, habang pinipino ang reconnaissance, target acquisition at mga kakayahan sa koordinasyon sa larangan ng digmaan. He's in his perch.
Drone is that? Mine is for the Raider or Archer. Ah, see it now. There is no 7-line. Yeah, we're waiting for like. Is company approved brake. Sky Raider is good to launch the entire time the rod's still. I don't know, right? But I'm tracking. You're supposed to talk in boxes and numbers. Keep That's correct, Gunner. beats. Yeah, that's correct. Cool. Up, he's in his perch. Drone is that? So that will be at the check. We know there's presence there, and then off to the right of your car. I think that's right with the biggest boost possible. I mean, yeah. Starting now, it really starts from the moment you guys got up here. I think that's where the. Ang US Marines 1st Battalion, 5th Marine Regiment, Marine Rotational Force Darwin 26, at Philippine Marines kasama ang 1st Marine Brigade, ay lumahok sa Subject Matter Expert Exchange sa Marine Exercise 2026, sa Mindanao. Now, effects of precipitation, effects of high humidity on imagery. So this is where all the motors are exposed. Like say maybe for the counterattack, we're low on supplies. Then the wind tolerance is 20 miles an hour or 37 knots. Same with convoys. What do we? Terminal is the one packet. The project is X2200. EPCO International is the world's oldest and largest organization. Users interface. Main display 5 lines or text for. A wave is stressed and a trough. 3,000. Yeah. And the reason faster. You want to slow down, you want to follow that. Follow that. If it's a AC-130 flying by, probably not, right? So the method is going to be. I have it in kilos for you guys, so the weight of the F-27, the conditions for the rifle, Ang mga tropa ng Pilipinas kasama ang ibang bansa ay inusisa ang drone swarm demonstration kasama ang mga miyembro ng Australian Army at New Zealand Army.